Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video, mga ligo na sa ta, pero mangita sa miog kanang kaliguan as always. So, mo to, ako anapod mo dadon. Hello everyone! So, danami sa Loon. Dito sa Isla de Sandingan Beach Resort. Nice kayo ng dagat. Ng dagat mo na yun.
Padung na may ulit. But, hapit may karyo sa hapit? Padung Hugot Road. Karyo. Kay, after sa Loon, mga tinapin yung Tagbilaran. That ends our vlog. So I hope you enjoy watching. Bye bye. Anything means forever, ever, or never mind. Oh,